Explore natin ang Rodriguez Nature Park. Dito lang ito sa Baliti, Arayat. May entrance fee dito guys na 50 pesos per person. Marami siyang daanan guys, mga path na pwede mong explore. In fairness, maganda itong lugar. Peaceful, tahimik, malinis. Talagang mafe-feel mo na one ka with nature. Plus yung exercise factor kahit nakakahingal. Open nga pala sila guys from Mondays to Sundays. Pag weekdays, 10 a.m. to 9 p.m. and Saturdays and Sundays, 8 a.m. to 9 p.m. Finally, ito na yung tuktok. Sana mapuntahan nyo rin guys. Promise, di kayo magsisisi. Kita nyo naman guys, ang ganda ng view. Sarap magmuni-muni.